Magandang araw. Ngayon ay mag-unbox tayo ng bagong printer. Ito ay ang mula sa HP Tank 115. I-install din natin mamaya ito sa ating laptop. Ayan yung tsura niya. Mamaya o-open ko na to. Bagong-bago po yan. Ito ay HP 115. Ayan, buksan na natin siya. Ang kanyang laman. Unboxing HP. Yan, may manual. Plastic pang kasama. HP. Pepe, no. Ay, si Mami lang. Ayan na itsura niya. Charan! Charan! Ang galing! Oh my God. We need to take out the printer. Ito po ang itsura ng HPG. Ito ay ang kanyang bagong-bago yan. Si Mang. What? Ay, nakikita ko ito. Sino? Nakikita ko sa Ito na po yung nakalagay sa loob ng box. Natanggal na natin siya mula sa printer. This one ang printer at saka yung mga ink niya. Yan, nasa loob ng box. Ito yung laman ng loob ng box na brown. Sama ang kanyang cord. Yan na siya. The black, magenta, yellow, and the cyan. Okay. Ngayon naman, tatanggalin natin ang plastic ng ating printer. Ito na yung printer. Ready na tayo para sa pagtatanggal ng plastic. Tanggalin natin ang plastic niya. Dahan-dahan lang. Yes. Tanggal, bebe. O, baka mahila mo, anak, ha. Tanggal mo lahat ang plastic. Pa. Ano mo pa? Tanggal mo sa ilalim. Okay, salamat. Next na tayo. like in my YouTube channel. No. I'm going to put the what? Sabi dito, peel ink tanks to prevent printer damage. See setup guide for details. And yun. Going to open and then put. Let's open. Lalagyan natin ng ink. Saan natin siya lalagyan ng ink. Okay. Ganyan yung kanyang loob. Tignan natin yung mga plastic. Hindi matanggal na ako. Yan ang anak. Sabi, lalagyan muna natin ng ink. Close muna natin siya. Ito tayo sa gilid. Lalagay tayo ngayon ng ink. Activate your warranty.
Dito po ilalagay yung ink. Ayan, nakita nyo, walang laman. Charan! Lalagyan natin ng laman. Sa una, ang ilalagay ay color black. May letter K. Sunod ay cyan color. Letter C. Yung M ay next, yung M ay ang magenta. Itong magenta. And then the last is the yellow color. Kunin na natin ang ating ink na color black. Charan! Okay, wait lang. Ngayon naman ay lalagyan na natin siya ng color ng ink na kulay black. Ayan, open na natin siya. Yan ang gagawin natin. Ilalagay natin siya. Kulay red. Oh, what happened? Ayaw pa niyang malagay. Meron, wala. Wait lang. Ayan, kaya pala ayaw ma-open kasi meron pa siyang seal. At tanggalin muna natin siya. Ayan, naman pala ayaw ma-shoot pagkatanggal ng seal, tatakpan ulit, and then ilalagay na natin siya dito sa butas. Okay? Yan, take 2 tayo. Take 2. Kasi kanina hindi na-shoot. So, wala pang butas. Ayan, try natin. Nalalagyan na siya ng laman. Ayan! Charan! Nalalagyan na siya ng color na Red. what color? Kulay. Ayan, look at the container. What color is this? Bebe? Anong color? Bebe? This one. Alam eh. Black. Okay, black yan. Hanggang mapuno na siya. Bago natin alisin. Next tayo, color blue or cyan. Lalagyan na natin siya kasi puno na yung color black. Yung blue, wala pang laman. May letter C, yan. Again, tatanggalin yung plastic, pati yung seal sa loob para malagay yung ink. Na-open na natin. Ngayon naman ay isasalin na natin siya sa ating printer. Blue. The blue. Yan yung number niya. Kailangan, ito pa rin ang bibili nyo kapag naubos. Yung may GT52. Yan, nalalagyan na siya na lang. Fingers. Mamaya yun. Blue muna tayo, bebe. Nalalagyan na siya. Wait natin hanggang mapuno na siya. Dahil puno na ang blue, magenta naman ang ilalagay natin. Magenta. Yan na. Ready na ulit tayo. Sasalin ko na ulit. Ayan, last color na tayo. Puno na ang color magenta. Yellow na lang ang wala. Last color na tayo. Ayan, nagsasari na tayo ng color yellow. Ayan na, bulak. Last color na natin yan. Tapos, set up na natin ang ating printer. Mag-i-install tayo dun sa laptop ng HP Tank 115. Tama ba, bebe? Okay. Lambot na upuan dito. Yan na. Lapit na. Maubos ang laman natin. Next na, ang gagawin natin ay maglalagay na tayo ng cartridge. Ito ang cartridge ng HP. Mamaya open natin. Pero, open muna natin at tanggalin itong karton. Ilalagay natin dito ang may kulay at dito yung ang black.
Open natin ang lagayan ng cartridge. Nasaan po? Ito ang cartridge. Ayun sa baba, bebe. Ito ang cartridge ng color black. Ito naman ang may kulay. Sabi dito, pull. Hilahin natin to para mailagay natin. Pull muna yung color. Pagka pull nitong kulay orange, ayan na siya. Tatanggalin naman natin yung seal ng HP dito sa ilalim. Tanggalin nyo yan. Bago ilalagyan na natin siya dito. Ang ginawa ko dito, tinanggal ko muna to. Sushoot ko dito yung color. Then push. Ayan. Sunod, ito naman tatanggalin. At tanggalin nyo rin ang seal. Yan, naipasok na natin ang cartridge ng color at black. Ngayon naman, ready na siya. Ready na siya. Ang gagawin natin, i-close na natin ito. And then, maghahanap tayo ng bond paper at mag-i-install na tayo ng ano niya, ng printer. Siyempre, hindi gagana yan kung walang cord. Lagyan na natin to. Eto na siya, naka-power on na. Nakakabit na yung cord niya, kaya may ilaw na siya. Pinindot ko na rin ito. Ngayon naman, mag-i-install na tayo sa laptop. Ayan ang i-open nyo. h123.hp.com. Yun yun. Ang sabi, set up your HP printer. Enter your HP product name and model to get the right HP Smart software and drivers for you. Ito ay HP. Ano yun? Ink. 115. Yun. Then next. Make sure, sabi dito, complete setup using HP Smart. 1. Make sure your printer is powered on. And 2. Install HP Smart to complete setup. Kami na bahala sa kanila. Sa mga pangangailangan nila. O, hindi na kayo. May na magbabakasyon. Yan. Microsoft Store. And then get. Wait natin. Nanonood ako ng babali habang nag-i-install nitong printer ng HP. Wait lang natin siya. Yan, nag-i-install na yung HP Smart. Wait lang tayo, malapit na siyang mapuno. Yan, konti na lang. Ito, yan. Patutunayan ko sa'yo. Completed. This product is installed. Pero kaya ko ito. Next, we're going to launch. Launch. Isa pa. Ayan na, HP Smart. Magla-launch na siya. Hindi tayo babarilin yan. Ikaw ang bastos-bastos mo. Sa babae namin tao, tinututukan mo ng baril. Itutukan mo yan. Para magamit na natin sa HP natin. Yes. Hindi niyo ako kaya. Hindi niyo ako kaya. Dapat nakakonect na yung USB port niya pag mag-i-install kayo ng HP printer. And then, sasagutan natin yung mga lalabas. Yes. Continue. And
Then, do you want to have better? Yes. Oh, yes, no. Skip for now. Get information. You and me will make big money. Okay? Di pwede. And then, add printer. Pumayag na kayo. Pwede nga eh. Sandali lang mag-totoys. Kanina pa ako Yan, HP Ink Tank 110 series. pwede. Sa online siya. Pwede, walang lalaban eh. Ikaw ang lumaban, nene. Tati ka. Hindi niyo ba alam na si Boy kinuha na ng social welfare? Kaya hindi pwede. Wait lang natin yung mga gumagalaw na bilog na yan. What you can do with the working print documents? Pwede i-connect siya, diba? Back mo na, back. Wireless. USB. Tsaka hindi nila kami mahal. Nakausap na namin yung mamahala dito. Connect to the printer. Yan, nagpapainda siya ng printer. This can take a couple of minutes depending on your network speed. Kayo, ba't kayo nandito? Kasi, sabi sa amin, pinapatawag daw kami ng tatay namin. Kaya, pupunta kami dito. Kaya hanggang ngayon, wala pa. Huwag kang maniwala sa kanila. Nagsisinungaling yung mga yun. Masasamang tao yun eh. Ganun ha? Hoy! Sabi mo, pinapatawag kami ng tatay namin. Ba't hanggang ngayon, wala pa? Huwag kang mainit. Sabi ka nga, Naka-install lang aking printer. Ngayon naman ay try natin mag-print nito. Kailangan gumana siya. Ang hahanapin nyo ay file, print, as kung siya ba ay connected na. Ayan, HP Ink Tank series. Then print. Tingnan natin kung lalabas na siya. Kapag lumabas siya, ibig sabihin, nakakonect na yung HP printer sa inyong laptop. Pag lumabas na yung kanyang na-print. Wait nyo lang po. Ayan na. Sana hindi siya madaling masira. Kailangan ganito rin siyang lalabas. Yay! Successful ang ating install ng HP. Yay! Meron na kaming magagamit na printer. Ito na po siya ang finished product. Dahil successful na po ang printer. Congratulations! Nakatapos na ako ng pag-install, pag-download ng printer sa laptop. At nakapag-print na rin po ako successful. Congratulations! Bye!